Tama naman na ako'y nakalaya sa labas, hindi ba? Para may hahanap at may sasalubong sa aking mga mahal kapag pauwi na sila. Napapadalas yata ang pagdalaw natin kay Crisostomo. Ang aking ninong ay pupunta na rito sa bayan. Tiyak kong nalalabi na lamang ang oras na magkasama ulit kami ni Crisostomo. Sila ay mula sa Hospital de San Diego at nandito sila para tulungan kayong gamutin ang inyong pag-iisip. Nasabot ka dito? Ha? Akala ko kakampi kita! Nasakta ko si Ate Sisa. Nagbali. Crisostomo, at sino ngayong dalaga kasama? Ikaw? Maaari bang iwan mo na muna kami? Ngunit nais ko pa sana siyang makausap dahil matagal ko na siyang hinahanap. Hindi pa rin ako makapaniwala na ang babaeng iyon ang iyong pinsan. Ang totoo niya ay hindi ko pinsan si Miss Clay. Tanggap ko naman na isang Maria Clara lang ang kailangan ni Sir Ibarra. And obviously, hindi ako yun. Ituro niyo na po sa akin kung nasaan si Mr. Torres. At baka meron pa siyang alam na ibang secret portal na hindi sinasabi sa akin. Bagong kabanata? Ngunit ano ho yung relasyon? Wala. Nakilala ko lamang siya nung ako'y umuwi ng Pilipinas. Napansin ko na tila gulong-gulo at hindi niya malaman kung saan siya pupunta. At gaya ng mga hula sa inyo ay nagkatotoo rin ang kanyang hula sa akin. Kung kaya't naramdaman ko na siya ay isang mabuting tao, kung kaya't ibinigay ko ang aking tiwala sa kanya. Tinanggap ko siya para manilbihan sa akin, ngunit kailangan namin magpanggap na kami ay magkatugo. Para makaiwas sa maruruming isipan ng mga tao dito. Ng mga tao? Ngunit, ako ba'y basta-basta tao, Crisostomo? Para maglihim ka rin sa akin? O baka naman, may ibang namamagitan sa inyong dalawa? Wala, mahal ko. Sadyang magkaibigan lang kami ng iyong tukayo. Katukayo? Anong ibig mo sabihin? Iisa lamang pangalan ninyo. Siya rin ay nagngangalang Miss Maria Clara Infantes, ba't nandirito ka pa? Na-late po ako sa portal eh. Yan ang problema niyo mga kabataan. Akala nyo, unlimited ang mga chances sa buhay. You just take things for granted. Malinaw ang sinabi ko sa inyo. Sir, baka naman may iba pang way para makabalik ako. Oo. Meron. Gaya ng sinabi ko, kailangan mo lang tapusin ang nobel. Okay, sige po. Pero ayoko nang tapusin dito. Promise, pag nakabalik na po ako sa atin, sige po, tatapusin ko na po talaga yung libro. Kaya ang problema, hindi ka lang basta-basta ngayon mambabasa. Bahagi ka na rin ng kwentong ito. Bahagi? Tauhan na rin po ako? Dalawang Maria Clara, Crisostomo. ngunit nag-iisa ka lang sa buhay ko. Habang ang isa ay nakatira sa iyong bahay, kasama mo sa araw at gabi, sa ilalim ng iisang bubong. Marahil ay hindi mo talaga arok ang sakit na ginagawa mo sa akin. Por favor, Maria Clara. Sana ay maunawaan mo na si Miss Clay ay hindi mo kahanay. Kaming dalawa ay magkaibigan lamang. Kaibigan? Na kanina ay naninilbihan lamang? Baka maya-maya ay lalabas din ang katotohanan. Tia Isabel? Kung siya lamang ay bibigyan mo ng pagkakataon, hindi malayong siya rin ay maging kaibigan mo. Hindi ko kailangan ng isang kaibigan. Ang kailangan ko ay isang nobyo.
Dahil hindi ko kailangan hingian ng panahon at tiwala. Dahil kung tunay niya ako mahal, ibibigay niya yun ng kusa. Buong buo. At walang kahati. Tia Isabel, Andeng, ipasok na yung mga pagkain dito. Tia, tayo na ho. Tama, nasa mundo ka na ng nobela. Tauhan ka na rin ang kwentong ito. Nalalasap mo na ang hanging nilalasap nila. Niyayapakan mo na ang lupa ng San Diego. Pero ang tanong, anong magiging papel mo sa isang kwentong tapos nang naisulat? Ba't nandito ka pa? Nahuli nga po ako ng ilang segundo sa portal. Ba't ka naman nahuli? Kinailangan ko po kasing tulungan sina Ate Sisa at Sir Ibarra. Bakit kailangan tulungan si Sisa at si Ibarra? Hello, sir. Si Ate Sisa yun. Si Ibarra yun. Uy, ano naman? They are just characters in the novel. Excuse me, sir? Hindi lang po sila basta-basta tauhan. Kinailangan ni Ate Sisa ng tulong ko. At si Sir Ibarra, mabait. Mapagmahal. May pakialam sa iba. Kaya mahal mo? Paano niya naman hindi mamahalin si iba? Hindi mo na kailangan baguhin pa ang kwento. Napunta ka rito para lang matuto. At yan ang una mong natutunan. Ang magmahal. Hindi ka lang nahuli sa portal, kaya ka hindi nakauwi. Pagmamahal ang nagpapanatili sa iyo sa mundong ito. Pagmamahal din ang tutulong sa iyo na matapos mo ang kwento nang makauwi ka na. Anong ibig sabihin nun? Hindi naman pwede itong pagmamahal na to eh. Ayokong makasira sa love story ni Ibarra at Maria Clara. Binibining Clay. Bakit ikaw ay nagsasalita na mag-isa? Kanina ka pa ba dyan? At ano ang iyong sinasabi tungkol kay Crisostomo at Maria Clara? Tumahan ka, Mami Clarita. Ipunin mo yung pagtatangis mo at luha mo at ibuhos mo doon sa iyong silid. Tira ka naman ng konting kahihiyan dito sa kali. Sa matagal na panahon ay tila itinapon ko ang aking sarili sa isang lalaking hindi naman ako tunay na iniibig. Sandali, Binibining Clay. Ano pa ba nangyari sa inyo ni Crisostomo nung iniwan ko kayo? Hindi ko alam kung ano nangyari pag alis ko. Ayoko nang alamin dahil nakakabaliw isipin. Binibining Clay, ikaw ay matagal ng baliw. Tahan lang makatingin mga tao.
Alam mo, hindi ka nakakatulong eh. Ang gulo-gulo na nga eh. Gulo? Anong gulo ang iyong sinasabi, Binibining Clay? Maria Clara. Ako ba ang iyong tinutukoy, Fidel? O ang isa pang Maria Clara ng iyong amigo? Marahil ay kasabwat ka din sa kanilang palabas na sila ay magpinsan na naninirahan sa isang bubong. OMG, sinabi ni Ibarra? Madam, wala po kami ginagawang masama. At ang totoo, mahal na mahal ka ni Ibarra. Totoo yan. Totoo ang sinasabi ni Binibining Clay. Ikaw ba, Fidel? Makikipag-isang dibdib ka ba sa isang tao kung wala siyang tiwala sa'yo? At kung may namamagitan sa inyong dalawa? Batid ko noon na isa kang pambihirang nilalang. Ngunit hindi ko nahulaan na isa ka palang manlililang. Di ba ang gulo? Napakalaki ng pagkakamali ko na naglihim pa ako sa kanya. Sorry po. Ako naman po ang nagpumilit na magpakupkup sa inyo eh. Ako po talaga yung may kasalanan dito. Sorry po. Siyang tunay, Binibini. Di ako malalagay sa alanganin ng pag-iibigan ni Crisostomo at Maria Clara. Eh, mas mainam na sigurong layuan mo na sila. Inaano ka? Harsh mo? Pero sorry po. Mas lalong hindi ako aalis ngayon. Isa pa, wala na rin naman akong choice. Bakit mo gustong manatili ngayon may hidwaan ng magkasintahan? Dahil walang dapat mamagitan sa true love mo kay Maria Clara, Sir Ibarra. Kahit sino pa yan. Kung ako po ang naging dahilan kung bakit kayo nag-away, baka sakaling may maitulong ako para magkaayos kayo. Unless, don't tell me, give up ka na. I understand. Okay lang yan. Marami pa namang iba dyan. Siyempre ay hindi. O, yan naman pala. O, di malinaw. O, wala nang iba. Narinig mo yun? Kahit masakit. Bueno, amigo. Kung nais mong magkaayos kay ni Maria Clara, kailangan mo siyang sayuin, yun ang gagawin mo. Kailangan mo magpaliwanag ng paulit-ulit. Ibigay mo sa kanya ang buwan at ang mga bituin. Aba? May ganyang side ka pala, Sir Fidel. Nilalagay ko lamang ang aking sarili sa posisyon ni Maria Clara. Kung ano ang kailangan niya mula sa aking matalik na kaibigan. May punto naman po si Sir Fidel. Dahil kung mahal mo, ipaglalaban mo. Oo. Tama. At gagawin ko ang lahat para kay Maria Clara.
winner! Oh, ano pa hinihintay natin? It's time for Operation Muling Ibalik ang Tamis ng Pag-ibig. Anong gagawin natin, Fidel? Tulungan mo ako manumbalik pag-amo sa akin ng aking nobya. May naisip na ako, amigo. Di Clarita, mukhang nalipasan ka na ng hapunan. Huwag ka naman sana magkasakit pa. Pero wala na akong masasakit pa sa ginagawa sa akin ni Crisostomo. Alam kong masakit ang ginawa sa iyo na yung nobyo. Pero sana, huwag ka naman pabigla-bigla sa pagbibitiw ng iyong mga salita. Kailangan maging bukas pa rin ang iyong isip, ang iyong tenga, iyong puso para sa mga susunod pa niyang pagpapaliwanag. Seryoso ka ba dun sa binitawang mong salita tungkol dun sa pagdadalawang isip mo sa inyong pag-iisang dibdib? May tao ba sa labas? Nasugat ang alaala ng iyong pag-ibig ay tumatawid. Sa tuwing mundo ko'y madilim at tila wala ng saysay. Alaala, ikaw sana'y muling magbalik. Walang buhay itong daigdig kung pag-ibig mo ay mawala. Alaala, sana'y di kailanman mawaglit ang hiwaga at pananabik tulad ng pipit sa bulaklak. Alaala, bawiin natin ang pighati, bumalik sa puso ng musmos, marunong magmahal ng lubos. Alaala, ang tahanan ng aking ngiti, mapabuti ka ang siyang hiling, hatid ko'y pag-ibig na tapat. Hindi ka nga naghapunan, ngunit tila nang himagas ka naman sa tamis ng kanyang harana. Magandang gabi po, Tia Isabel at Maria Clara. Kung mamarapatin nyo ay... maaari nyo ba kaming patuloyin? Alam kong masakit ang ginawa sa iyo ng iyong nobyo. Ngunit, gawin mo kung anong ibig na iyong puso. Maaari na kayong umakyat. Amigo, hindi na ako sasama sa'yo. Mas mainam na meron kayong intimidad ng iyong nobya. Gracias, mi amigo.
Maaari na kayong umuwi ni Miss Clay. Huli ka! Fidel naman. Binibining Clay, ano yung ginagawa rito? At bakit ikaw ay lumisan? Tila ikaw ay nagtatago, ha? Diba, pinagseselosan ako. Yun nga yung buong point, diba? Ano, hindi ka aware? Ay. Sana mag-ceasefire na sila, no? Siyang tunay, Binibini. Dahil ko lamang ang iyong dala. Ikaw ay isang malaking sumpa. Oo na. Sana nga, hindi na ako nagpa-apekto kina Sir Ibarra. At diniretso ko na yung pagpasok sa portal na yan. Nang sa ganun, wala na ako dito. Hindi na kita kausap ngayon. Hindi na ako nanggugulo sa inyo. Hindi na ako isang sumpa. Ano? Babaeng napupuno ng drama. Iha, magdala ka na rin ng tsaa para sa akin, por favor. Irog ko, ako sana yung patawarin mo sa sakit na naidulot ko sa'yo. Gusto kong malaman mo na tunay na walang namamagitan sa amin ni Miss Clay. Wala kang dapat ikapanibugho dahil tinutulungan ko lamang ang pobreng babae. Nais ko sana maunawaan. Sa dami ng maaring tumulong at kumukup sa kanya, bakit hindi ka pa babae? Bakit kailangan ikaw pa? Yun nga rin ang pinagtataka ko. Dahil sa lahat ng mga tao na kasalamuhan niya dito, ni isa ay walang tumulong sa kanya. Yan ba ay panunumbat mo sa akin? Dahil lumalabas na ako ang una nakita sa kanya sa Beaterio. Hindi. Hindi, mahal ko. Alam kong maging kayo ay nahiwagaan sa kanya nung una niyo siyang makilala. Ako'y natatakot tuloy sa kanya. Huwag, Senyorita Victoria, pagkat ang kailangan ni Miss Tifa de Sangley ay tulong. Tama ho kay Madre. Kaya, por favor, ipahanda niyo na ho ang karwahe ng Beaterio. Kailangan na humadala ng pobreng babae ngayon sa ospital psikiatriko. Nais ko rin siyang tulungan noon. Ngunit bigla na lamang siyang nawala. At sa hindi maipaliwanag na pagkakataon ay tila isa siyang mabangis na hayop. Ngunit nangangailangan ng pangangalaga. At ang landas namin ay nagkatagpo. At sa akin niya nakita ang tutulong sa kanya. Maaari ko ba namang ipagkait ang pagtulong ko na yon, Maria? Hindi maatim ng aking konsensya na siya lamang ay pabayaan ng walang kilala at matitirhan. Dahil maging ako ay naging estranghero sa isang bansa.
Namuhay ng mag-isa sa Europa ng 7 taon. Kaya't alam ko ang lungkot at hirap ng mag-isa. Naunawaan ko na ngayon kung bakit kailangan mo umabot sa ganitong pagkapasya. Nais kitang patawaran, Crisostomo. Ngunit sa isang kondisyon. Kahit na ano, basta't ito'y makakatulong, mahal ko. Marahil ay mas makakabuti kung lilisan si Miss Clay sa iyong pamamahay sa lalong madaling panahon. Ngunit, Maria Clara, ang iyong kondisyon. Hindi pa tapos ang aking kondisyon, Crisostomo. Lilisan si Clay sa iyong pamamahay dahil nais ko na sa poder ko siya manunuluyan. Kaya-kayang baguhin ang nakalipas. Maiiba kaya ang mangyayari bukas. Itutuloy pala ni Ibarra ang pagpapatayo ng kanyang eskwela. Makikitang muli ng mga taga San Diego. Ako lang ang may karapatang magturo sa bayan na yon ng tamang leksyon. Clay, alam kong mahirap ang pakiusap ko sa'yo na lumipat ng tirahan, lalo na't naging malapit na sa'yo ang mga nakatira dito. Ngunit, may mga gawain at gawi ang bayang ito na tataliwas kung ipagpapatuloy mo ang pagtira dito. Gusto mo bang pahirapan natin siya? Ang hapunan mamaya ay pagkakataon para matuto siyang lumugar sa ating bayan at sa amin ni Crisostomo. Hindi po totoong hanggang bahay lang ang mga babae. Huwag kang manghimasok sa aming usapan, Iha. Men have no right to tell women to shut up!